So yun mga boss, aalis tayo ngayon. Sasama tayo kina Boss Joey ngayon at kay Senior Nolasco. Manghuli sila ng isda doon sa Bawa Bridge, doon sa may baba ng bridge ng Bawa. Yung panghuli nila na lambat, yung tawag doon tabukol, pero hindi ko siya alam kung ano yung Tagalog nun hindi ko alam. Basta lagay ko na lang doon next time. So sila po yung mga kasama natin sa panlalambat. Si Senior Nolasco, siya din po yung gumagawa ng yung pinanghuli nila, yung parang lambat, yung tabukol. Halos kaedad ko po yung taon kung kailan siya gumagawa nun. Tagal na panahon na rin po. So minanaw naman ni Boss Joey yung kagalingan ni Senior Nolasco sa paggagawa ng mga tabukol, yung panghuli ng mga isda. Yan. Ako ngayon yung magiging cameraman dahil tatlo kami. Hindi naman ako marunong nun. Titignan ko muna, mag-aaralan ko kung kaya na. So let's go. 1 hour later. So masyadong maano yung nako, muntik na ako dun napasubo si Maxi dito mga boss. Saan na sila pumunta? Ayun. So dito yung spot na nangunguha sila ng mga isda. Sandun yung bridge mga boss. Napasubo si Maxi dito. So yan. So yung mga yung tawag dyan, bantay dyan sa mga bundok na yan, nandyan yung Mount Kagwa, kaso hindi siya nakikita ngayon dahil medyo madilim, maulap-ulap dun. So andito na tayo sa spot mga boss. Nagbalasew? Ay nandito na kami mga boss. Yan. Iwan ka muna Maxine. Yan ka na muna. So layo na ng mga kasama ko mga boss. Bilisan natin. 12 seconds later. Senior Nolasco. Junior Nolasco. Woohoo! Wow! Yan. Ma! Ma! Ito. Ay!
Yun! At meron! 1-0. Meron ng isa. 1-0 na si Senyor Nolasco. Boss Joey. Tilapia. Sa wakas, nakakuha na siya ng malaki. Sa 3 oras na namin dito. Yun. 3 points. May nakuha po si Boss Joey na tilapia at saka purong. Andun pala yung falls. Nakita ko. May falls dun, oh. Wow. Amazing. Ha? Si boss. Andun si Senyor Nolasco, madaming nakuha. Ayan o. Senyor Nolasco. Imabot kayo dito'y? Tugarod. Imabutan nyo? Ito'y lang? Ay. Balik tayo dun kay Senyor Nolasco. Yan si Boss Joey. Nasabit. Pag nahulog, walang pang vlog. Ay. So yun, nandito yung nakuha ni Senyor Nolasco. Yan, purong. Yan, nakakuha si Senyor Nolasco ng malaki-laki. Latan sa pala kadadakkelan. Yun. Purong. Dito sa amin, ang tawag dito, purong. Ewan ko lang kung anong tawag sa iba, sa ibang lugar. Anong tawag nila dito. Hindi pa rin nagpupas si Senyor Nolasco. Kuha pa rin siya ng marami-rami. Ay. Kal? Teka. 315. 315. Boss Joey.
Senior Nolasco for 3. Tutup. Ay, daga. Yun, dun pala siya mag-ano. Natabukol. Maglalambat mga boss. Yun, dun banda. Dun na spot siya maglalambat. Kasi yung mga batong ganyan na nai-stack yung tubig, hindi siya umaagos. Doon naglalagay yung mga isda, mga purong, tilapia. Yan, diyan naglalagay mga yan. Dito malabo sila maglagay dito. Kasi masyadong maagos. Yan. Boss Joey. Malamang pauwi na kami mga boss dahil wala na kaming makuha. So, yan yung nakuha nila. Kokonte. Ay, kokonte. Ang tawag na nga tawag, diyan mo niya itong tawag. Bakan ante. Una nga tawag. Kita eh. God. My God. Me. Dami Brad. Na? Awan mo di jay, napan ni Michael. Patay? Michael man. Nya di kalman no, di namin sa. Napan ni Michael man. Ni. Yan. Alone. Yan yung nakuha namin. Awan, napan ni Jimmy. Ay Manek, Jimmy. Tilapia. Purong. Pantabigat. Awan mo na. Yan. Nakuha ni Boss Joey. At ni Uncle Mando. So yun, uuwi na kami. Bye bye.